Bibigyan ko kayo ng mga idea para hindi kayo masaktan. Number 1, wag sa pulis. Bakit? Wag. Kung lalo yung mga fresh, yung palata hopeless romantic, oh, Superman, mga ganun wag. Number 2, wag kayo sa Uniform nagmomotor. Wag kayo sa nagmomotor. Gusto mo sa e-bike. Gusto mo sa e-bike. Hindi, yung sa mga, mga nagra-rides, yung mga addict sa motor. Nilalapitan sila ng mga chicks kasi syempre pogi, Maniwala na sana ako, guys. Pero mayroon brum brum. Skr skr. Number 1, ayan na, makinig. 1, don't fall in love sa policeman. Number 2, Nanonood na pulis, baka sabihin bakit? na napaka-bias naman. oh talaga, bias. naman lahat. Ako to di mag-content din kayo. Hindi ko naman sinasabing lahat. Pero sa akin lahat. Number 2, yung mahilig mag-rides. Nakamotor, mga pogi, mga pogi-pogi, meet up. Number 3, basketball player. Napakatindi. Bakit? Huh? Lapitin! Tikman lahat niyan. Tama mo na yung coach. Sabi ni Doc Juby sa doktor daw. Wala akong sinabi. Hindi siya kasama sa listahan. Hindi ko pa na-try mag-doktor Wow! Enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.